Mga kabayan. Hello mga kabayan. IC Gaming at may parabalo tayong video at gagamitin ko ngayon si Franco kasi ngayon tagal ko na hindi nakapag-upload ng video kaya ito na, tara game na tayo, mag-Franco tayo. Papakitaan ko kayo ng malupitang hooks. Malupitang hooks to, malupitang hooks. Si Franco. Ano to, AD build dapat dito. Hindi tayo magta-tank build. Pang weak lang 'yon. Weak lang ang pag magta-tank build. Dapat crit, attack damage. Pwede rin magical. Tagal nga itong yan. Pipick na natin ngayon si Franco. Saan ba si Franco? Yan si Franco. Ano natin to? Battle spells niya ay sprint. Emblem niya ay assassin. Equipment build. Ito. Ayan, malupitang tapakan yan. Okay na. Okay na tayo dito. Tawag sa first skill ni Franco ay ano ba yan? Latigo ni Judas. Ito, second skill niya hampas lupa. Ito, yung ulti niya ano yun? 6 na hampas. Mamartilyo yun sa utak. Oy, may mythic at may legend tayong kasama. Buhat na naman tayo. At huwag nyo kakalimutan mga guys at mag-share. I-share nyo tong video to at i-like at i-subscribe nyo ako. At i-on nyo yung bell para on kayo lagi sa akin. Game ah. Oh. Unan dito, bowets. Nga pala, wala pala kaming marksman. Magbobowets muna tayo. Unan dito, per skill. Kasi manglalati ko tayo dito. Nasaan ba dito? Ito na. Okay. Oh, yan. Ano natin siya, ipiprease natin. Oy. May bakla dun sa bush. Uy. Sasamahan natin tong Harley. Mamamatay pa to sa bap. Yan, hampas lupa. Ikaw na magtang. Nasapahin kita dyan. Yan. Okay na lang. Ay. Naku po. May natatay sa short. Ay, mali! Guys. Imbis na first skill yung flicker. Ano ba yung Moonton? Ayusin nyo nga game nyo. Naka-first blood tuloy yung nila. Kidlat girl. Hinagis na nga ng Johed Biyaya yung Johed sa atin Uy, dami na shield dun Huli ka. Ano lang in-script niya ako. Mangi-script to Kaya kung may pag-ambiho niya sa Johed na yan Tayo-tayo lang yan Yan natin yan. Ipipris lang natin yan. Pris natin yan. Lalaban ka pa, Johed. Labang ka dyan, Johed. Lalapad ka pa, lalapad. Ayun. Wala pa akong ulti. Uy! Ba't ka naduling? Naduling ka. Pa-EO ka, pa-EO. Ako kasi kala ko na magpalit ng jackhammer. Parang, magsisibat ako sa ulo. Huli ka dito. Napakagaling ko mag-hook.
Di tayo magpapabuhat, syempre. Tayo ang magbubuhat dito. Hampas-hampas sa ulo. Ay, bakla ka, ha? Bakla ka, ay mahampas sa ulo, ha? Ayun, oh. Ano lang, may kumagat sa akin, may kumagat. Kinagat ako ng ng micropibia. Kaya ganun ang play ko. Okay, buhay na tayo. Ngayon, magro-roam tayo dito sa bot para makakill. Hindi si Mio. Oh, pana-pana ka pa. Busakin ko kaya pana para di ka na makapagpana. Ay, si Guay ni Bir, oh. Tara dito, Guay ni Bir. Mas mabilis ako sa'yo, Guay ni Bir. Hampas-hampas sa ulo. Pag may time. Oy! Look at that flicker hook. Oy, puti ka. Ha? Ay, sakit. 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 Tama na, boss. Boss, tama na. Boss, gusto pa bumulag, boss. Boss, boss, tulong. Team. Good job. Oy, nakipag-1v1. At inista ni Eudora. At pinarskilan. At yun, naging gunggong. Ayoko maging kalaban tong mga nanang main to, eh. Magiging gunggong yan, eh. Ayan, patay na yan, oh. Killing spray na tong mythic glory natin tong kasamang to, eh. Mythic glory na to, eh. Hindi natin itong matatapatan yung lakas na ito, mythic glory. Oy! Malakulangot kung gumalaw. Ito. Hampas-hampas sa ulo. Tara dito. Oy! Paano ako naabot nun? Baklang Joyd to, ah. Okay lang yan. Mananalo tayo pag nakabuild tayo ng itong... Ano ba to? Blade of check na si. Mamaya ako nasasama. Dito muna tayo sa mid. Kukunin natin itong palaka. Sabay palaka dito. Palang nagsisibat. Ikaw, di ka matigil-tigil ka kasi bat, ha. Saan ka babubunot ng sibat? No, may sibat ako. May natataisa sa lawal. Sino ngayon natataisa sa lawal, ha? Sapain kita dyan. Ay, may nakita akong tumatalon. Para siyang buhaya na tumatalon. Oy, punta ka dito. Hampas-hampas sa ulo. Yun, nakaisa. Alam mo yun? Gusto mo bata ng chicken wings. Si Franco gutom na. Yeah. Franco gutom na. Gusto niya ng chicken wings. Okay, ito na. Buhay na tayo. Papatayin natin tong mahilig mamana. Kung saan binubunot ang pana. Yung arrows. Punta ka dito, Kuya Chicken Dinner. Tamo, pangkikill secure natin to. Eto. Di ako nakapag-skill. Di ako nakapag-ulti. Di ako nakapag-SS. Yan, patayin niya. Pag di nyo pa yan napatay. Pag di nyo pa yan napatay, mga halakadudong talaga kayo. Yan, antique ni Coraz. Bibuild ngayon natin si antique ni Coraz. By the way, guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share, turn on notification. Basta notification. At hinugot na si Bat. Napakagaling ko sumibat.
Malahalak ka, dudong. Bala ka dyan. Bala ka dyan. Uy! May natataisa sa lawal. At ako yun. Uy mga guys, di yung counted, di yung counted. Yan o, di natin marunong yung nagiging gunggong. Ito yung nagiging gunggong eh. Papasok pa tong jogled to eh. Oh, ako pinakamayaman. Oh, 4K yung pera ko, sila mga kalaban. 3-6, 3-9. Balahala ka, dudong. Yan na. 3, 2, 1. Andito tayo para patayin si Eudora, yung kidlat girl. Ngayon, matigas na ako. Kahit ano pang... Oh! Yan. Kuha lang tayo yung CS. Grapes lang tayo muna. Ngayon, medyo nababal na natin yung mga kampi natin ah. Yan, mga tayo. Mang sisir na tore. Oy! Ginagawa mo, Mia. Hala ka, dudong. Okay. Yung Guinevere at Eudora, paparating ni Eudora at Guinevere. Mga ano tayo dito? Mango Hawk. Alam niyo ba yung Hawk? Ay, sorry. Hala ka, dudong. May kanta ko para kay Eudora. Eudora, wag kang pupunta kahit saan nang walang iyong mga wala kayo nakita doon. Uy, matas pata tayo. Uy, may anti-chorus na tayo. Oh, aside. Takbo na. Uy, may hala ka, dudong. Okay, dito na tayo. Yung nana nakipag 1v5. Ano ba build? Oh my god. Alam niyo itong build? May demon shoes. May endless battle. May demon hunter sword. Ano ka? Attack speed. Mga cancer ti. Cancer eh. Tignan mo score oh. 0-4. Ayun oh. Dapat madami na akong kill kaso nakikiisan lang tayo eh. Pag may flicker tayo, bubulagayin natin to. Wala silang malay. Wala silang kamalay-malay. Wala silang magagawa. I have to teach you a lesson. Tae. Hampas sa tore. Oy! Napakagaling ng mechanics ko. Gagi. GG sa harit. Wala, nubarit. Nubarit, mga kabayan. Nubarit. Tayo naman tong weather na to. Huwag kang umulan. Masisira aking video. So guys, by the way, nose breathing ko muna kayo. Kailangan ko kumanta ng napakagandang kanta para lang sa inyo, para ma-inspire. Ito ang kanta ko para sa inyo. Ay, si Dora ay nataas sa lawal. Di ko malimutan ang pagtayo sa lawal. Okay, itong dalawa, kambal yan eh. Lagi yan magkasama eh. Tama lang to, pag nahuko lang yan. Ayun oh, nakita ko si Budang. Ay, o nga pala, may kasama pala siyang Budang. Ay, kumakaliwa. Yoko, kumakaliwa. Di lang, pag-push ka lang dyan. Ay, ipagpatuloy. Wala ka, dudong.
So guys, comment lang kayo kung anong gusto namang laruin ko para ibang content naman. Mag-comment lang kayo, guys. Kung anong gusto nyong laruin ko. Gusto nyo PUBG, Minecraft. Eto, papaglaro natin tong Guinea Bear. Mas mabilis po ako sa iyo. Mas mabilis po ako sa iyo. Ay! Ay! May dalang bakla. May dalang bakla. May dalang bakla. Sapak. Pepe ka rin ko yan. Siyempre, di tayo magta-trash talk. Siyempre. Di tayo magta-trash talk dyan. Lalo nang kung gusto mo. Ay, yung Molina. Na-stuck. Di alam kung anong gagawin ng Molina. Saan kaya ito pupunta yung... Uy, nag-teleport. Nawala. Wait lang, may nakikita ako yung kambal na naman. Nagpupush na naman sa top. Lagot yan sa akin. Kambal nyo, ha. Yung kambal nagpupush sa top. Sapakan tayo. Kaya nyo ba yun? Ha? Ay, si Johed, malakalakadudong. Ayun, malakalakadudong yung hook ko. Ayun, nakaisa. Okay na yan. Hala ka, dudong moves yan, oo. Yeah, habulin mo lang yan. Magiging... Oy! Look at that precious hooks. Sino yung buhay? Yung dalawang... Kolokoy. Uy! May natataisa sa lawal. Tae-tae. Patayin nyo na yun pag di nyo pa yung napatay. Yun. Kaya mo yan. I believe in you, Lord. Kaya mo yan. Push mo lang kahit isang tore lang dyan. Roar! Uy! Naglakas ng damage sa tore. Hindi kaya mo yan. Naku po. Comment na kayo guys ha, kung anong gusto nyo pagawa sa akin. Nag-uunat na ako. Nag-uunat na ako ha. Manda na kayo dyan ha. Naka-immortality pa tong attack speed. Unana ah. Tama. Amo. Ipapagiganti kita, Harit Main Lord PH. Ang katay ni Budang. Chicken wings talaga. Chicken na chicken. Push na lang. Oy, may yung bot natin. Si Budang nagpupush. Yan, nice one. Nice one, push na lang, push lang. Alis na, dyan si Jogle. Habulin ka nun, mamamakla pa yung Johed eh. Kaya nga, ay nga
yung binibuild ko, one shot, 1 kill eh. Yeah, itest na natin yung sa monster, ang damage natin. 3, 2, 1, go! Napakasakit. Napakasakit ng damage ko. Napakasakit talaga. I-push na natin para matapos na ito. Uy, tay. Uy. Pinupuntirya ako eh. Huwag kayong mag-alala, yung mythic nating kasama ay magbubuhat sa atin. Naku po. Ayun, unstoppable na. Ayun, okay. I-savage mo na yan. Nababaliw na dito. Yung tag-gis lang natin eh. Hala, kadudong na yung ginagawa niya eh. Si Chitae nagpupush. Di nila alam kung ano ginagawa natin. Ginagawa mo. Hampas at uy! Tama, 1 hit lang to. Uy! Ay, to, tatakas ka pa. Budang dang. Wala na. Wala. Hari to. Palpak ako. Mga assassinate tayo. Oy. Napakasakit nun. Tagal naman na ito, tagal. Alam ko na. Mag-i-split si Franco. Franco kunat. Ayun na po. Anak po yung Mia. Masakit na Mia. Oh my God. Ang big ng Eudora. Napakasakit. 2 blood wings. Anong balak na ito? 1 hit? Bago ang makapag 1 hit, wawanitin na kita. Tama to, ipisin ko lang to. Oh! Alam. Chicken wings. Yan, game lang, nana. 5 silang nandun. Naku, nakita yata ako ng Mia. Tae. GG. Yan, mag-unano ka. Wala tayong MM eh. Isang mage, ay tatlong mage. Isang tank. Isang fighter. Ano? Walang ya. Tinambakan na naman tayo. Guys, nangalawang lang aking. Dapat ako ay gold.
Guys, dito na magtatapos ang aking video. At huwag niyong kakalimutan mag-like, share, subscribe at comment. At ano lang kayo, the notification. See you bukas. Mag-upload ulit ako. Bye!